Hi guys, ako nga pala si Archie, proud to pay user din. Ever since talaga, gusto kong masolusyonan yung baldness ko tsaka maibalik yung self-confidence ko. Luckily, nahanap ko yung Facebook page ni Mr. Mark regarding dun sa offer nila na Toupee Hair Replacement System. So, nung time na nagpa-install ako, nagustuhan ko naman yung product, yung hair system, kasi maganda yung quality. Matibay, tsaka maayos, and then breathable siya. And good thing din kasi 100% human hair siya, so wearable siya. So anytime na anong gusto mong style sa buhok mo, ma-achieve mo talaga siya. So pwede ka rin maligo. So sa akin nga ito, kinanayan ko nga kakakulay lang. Nagustuhan ko nga Mabait din si Sir Mark at saka very accommodating. So lahat ng mga inquiries ko na nasasagot niya. So worryless na rin ako. Satisfaction guaranteed talaga siya. Ito nga, pinakulayan ko nga ito buhok ko. Kakulay ko lang siya. Nagustuhan ko talaga siya. Thank you talaga Sir Mark dahil sa hair system mo na-achieve ko yung gusto kong looks. So goodbye baldness talaga. At hindi rin ako nanghihinayin kasi always nandyan si Sir Mark magbibigay ng guidelines kung paano talaga alagaan yung toupee mo, i-maintain siya para ma-enjoy mo siya ng matagal. So, thank you talaga, maayos talaga yung product, maganda. So, thank you Sir Mark at saka God bless po.